Kang magayon? Ay, gagi, pare. Top of the food chain, pare. Tara, kape! Tara, kape! Konyo Bicolano at Robin Siana! Gagi, pare. We're not your ordinary DJs. Tara, kape! Tara, kape! Gagi, pare. Feel good to. Awa! Konyo Bicolano! Robin Siana! Ano ang napapansin mo sa mga tao, sa mga mall, palengke, tiyangge, kapag panahon na ng Kapaskuhan? Uy, gagi, pare. Very basic. Super aligaga sila. Ay. O, kasi ikaw ba naman, di ba, mga 70% off. Awa. Ang daming sale. Ayan. So, ang dami din mga batang nag-iiyakan and all kasi gusto nila magpabili ng mga laruan kasi dito Awa. na nilalabas ng mga mall yung mga laruang tinago nila ng Ayan. buong taon. Mga lumang laruan para 70% off. Oo, ganun ang kanilang tactics. Oo. Diba? Ay naku, pero totoo yung sinabi mo, Konyo Bicolano, no? Yung mga tao parang hindi mo na matimplay. Tama. Ang init ng ulo kasi walang pera. Pero Yan. masaya din kasi lumalabas ng mga bonus. Yan, Diba? 13th month pay. Awa. O kaya sa mga kabisyo natin dyan na nagsasabi na hindi nila ramdam ang Pasko, ay nako, gagi, pare, ang sarap ninyong hampasin ng Christmas tree. At saka kapag Kapaskuhan, dito Oh. mo rin marirealize na talaga ba, mahirap ba mga Pilipino? Oo, diba? Ang daming binibili, no? Yung iba bumibili ng iPhone. Awa. Ayan, may mga Nintendo Switch na mga binibili. Ay, nagpaparinig ka ba? Hindi naman, nakikinig kasi yung ninong ko eh. Ay nako, dahil nararamdaman na nga natin ang init ng Kapaskuhan. Eto, kabisyo, iririgap namin sa iyo ang 6 na uri ng mamimili tuwing magpapasko! Tara, kape! Tara, kape! Ayun, punta tayo sa number 1. Inot! Muna, ito ang mga barat! Yan. Natatakot pa rin akong bigkasin eh. Bakit? Kasi baka maki-BP na tayo. Hindi, kapag Oo. naman na pagdating sa usapang pagbibili, Yan. yung mga barat na yan, bida tong mga to. Hindi ko rin alam, Robin Siana, bakit ang mga barat, kung Awa. para silang kaluluwa, para silang entity, Oh. sumasapi sila specifically sa mga nanay. Ay, oo. Mga nanay ang malakas mambarat talaga. Oo. To the point na nakakahiya na sila. Kasi okay lang naman tumawad. Oo. Okay humingi ng discount. Yan. Kung sa tiyangge at palengke ka bumibili. Ang kaso, Sa department store, tumatawad. oo, na-fix yung presyo. Oo. Makikipag-away pa sa sales lady. Awa, Ay, tapos sasabihin, nako. ang damot mo naman para namang hindi Pasko. Oo nga, it's the season of giving, so give it to me na. Ay, nako, anyway, that's number 1. Puro naman tayo sa number 2. Pandua. Pangadwa, ito ang mga Santa Claus! Ano ba to? Yan. Santa Claus para sa'yo or Santa Claus? Depende. Ikaw konyo ka, di ba? Depende. Santa Claus. Wow, Yan. ibig sabihin niya na-receive mo na yung 13th month pay Oo, mo. pero pag Santa Claus, Yan, wala pa. sama yung loob mo. Oo, pero ito yung mga mamimiling katulad ni Santa Claus, nagbibigay ng tip. Awa. Ayan, talagang hindi nagtatawad. Totoo. At saka Ayan. pang maramihan talagang binibili nila. Oo. 'Di ba? Lahat ng pamangkin, lahat Yan. ng inaanak, lahat ng apo, binibigyan. Binibigyan nila. Tsaka kapag bumibili sila sa mga tindera, Awa. pakyawan talaga. Ay, oo. Kasama yung may-ari. May free taste May pa. free taste pa. O, di ba? Anyway, that's number 2. Puno naman tayo sa number 3. Pantulo. Pangatlo, ito ang mga Homebodies! Yan, usually, yung mga bumibili, pinagbibilan nito, yung mga 10-10, 20-20. Yan. Tapos ang binibili nila, yung mga tabo, mga timba. Pitchel. Ayan. Oo, gagi pa. Tapos lagi sila naghanap ng kahoy version. Kahoy? Kasi yun daw ang aesthetic. Ay, oo. Diba? Mga minimalist na daw yung itsurahin kapag kapag kahoy yung iniregalo mo. Awa, totoo. Oo, pero Marunong imaginein na. mo yun, tapos tapos gawa sa kahoy. Pwede ba? Nakakita ka na nun? Oo naman. Yung, Parang- yung hawakan siguro. Pero never ko yun ireregalo sa mga auntie ko, sa mga magulang ko. Bakit naman? Kasi yung tabo, yun yung madalas na hinahampas sa akin. Oo, binabato sa akin kapag ang tagal-tagal kong sumunod sa utos. Awa. Imaginein mo kahoy yun. Ay, oo, delix nga yun. O, kaya yung timba mo, kahoy din. Oo. Ay, naku, yung tubig mo siguro puro anay. Oo, tapos kapag binato na yun sa'yo, talagang masasabi mo, sino ako? Anyway, that's number 3. Po naman tayo sa number 4. Pangapat. Pangapat, ito ang mga Reklamador! Yan.
Ayan. Ito usually, alam mo kung sino to? Saan sila bumibili? Saan? Sa mga nagbebenta ng gift wrapper. Bakit? Oo, lahat yan nahahawakan nila. Ayan, oo. Sobrang choosy sila dyan. Dapat glossy. Glossy dapat. Oo. Tapos yung ribbon mo dapat hindi masyadong mahaba. Ayan. Dapat sakto lang. Oo, tapos dapat yung dalawang bilog ng ribbon mo pantay, malas daw kasi kapag hindi. Oh, and lastly, bakit ganyan yung scotch tape mo hindi pantay yung pagkakaputol? Kala mo naman makapag-complain. Kaya Libre na nga. nga lang yung gift wrapping eh. Totoo. Tapos sa mga palengke, Tiangge, Oh. ang gift wrapper kasi 10 piso, 3 piraso na. O, diba? mura, no? O, malalaman mo talaga kung sino yung mga masasamang ugali. Ang liliit na nga nung halaga nung binibili, grabe pa makabarat. Grabe pa maging choosy. Ay nako, mga reklamador. Pero kalmahan nyo lang yan, kabisyo. Nagnenegosyo din yan eh. Kaya nga. I know. Anyway, that's number 4. Puro tayo sa number 5. Panlima. Ito ang mga Bogus Buyers! Ay, gagi par, tanong ng tanong, sukat ng sukat, sa bandang huli, hindi naman talaga bibili. Kaya nga, yung lahat na lang ng damit, Oo. dun sa may tiyanggian sinukat, may nagpicture- putok. Oh, ay, yun lang, nakakatakot. Tapos hindi binili, Oo. naiwan yung amoy. Kaya nga, naku, parang ang sarap niyan sabihan ako, hindi pa po New Year, nagpapaputok ka na. Anyway, that's number 5. Puro tayo sa last but not the least, number 6. Panganom. Pang-anam, ito ang mga Mahilig sa pogi! Ayan, ikaw na to, Robin Shena. O, ikaw kahit mahal, kahit kahit walang discount, kahit kuripot si Robin Shena, basta pogi yan, automatic bibilhin yan. I can buy you. Alam mo, bakit Yan. sa akin mo yan pinupunto? Bakit? Ikaw kaya yung ganito. Talaga ba? Ikaw ang dahilan kung bakit ang mga business owners mautak na rin. Oh, bakit? Kailangan ng mga tindera nila, medyo mababa ang neckline dapat. Dapat chicks na. Dapat ganun pala. Kasi hindi na lang pleasing personality hinahanap, kundi pleasing face. Wow. Kasi totoo nga naman, mas masarap bumili sa ganun. Pero nakakatakot din ngayon yung mga ganyang klaseng eksena. O, bakit Kasi naman? 'di ba, ngayon nga may mga kanta tayo na ang Pasko ay sumapit. Awa. Ngayon yung mga mamimili, ang dami na ring mga nangangalabit. Ay. Oo, sa mga tindera. Oo, biktima yan ng kapitbahay namin. Ay, talaga? Oo, dahil medyo pogi talaga siya. Ayun, naging mag-asawa sila. We, totoo ba kapitbahay nyo yun? Baka ikaw yun, ha? Huwag mo akong binubulgar dyan. Ay, nakakabisyo, kung di mo naabutan ang usapan namin ito at gusto mo nga ipa-shoutout, ibulgar kung sino yung tinderang nangangalabit. Nangangalabit sa'yo, di ba? Ay, shoutout natin sila. Hanapin mo kami sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Shena. Same socials mga broski at Konyo Bicolano. O siya, kabisyo, susunod ng Rocky's Secret Files. At kami makakasama mo bukas na ulit. Hola, bukas na. Simula alas 11 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga science tips at skits Sa buhay-buhay. Muli, this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Shena. Your Ragong Broski like super legit and all Konyo Bicolano. Dito lang yan sa Tara Kape. Tara kape. So 90.7 Love Radio. Feel good. Ay, gagi pare. Awa. Tara kape! Tara kape! Konyo Bicolano at Robin Shena!